What's up mga kagango? Good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Pangalawang araw na natin sa Ortigas. Kaya ang vlog natin ngayong road trip. Tara, let's go! What's up mga kagango? Dito na tayo sa Gilmore. Sana madaanan natin si nanay. Lagi ko yung binibigyan dati mga karango kapag nabiyahe ako, binibigyan ko yan dati kapag madaanan ko mga karango. Ewan ko lang kung nandyan pa ngayon si nanay. Andun sa kabila mga karango si nanay. Pauwi na si nanay. Kasi dati maaga talaga ako dito na daan mga kagango. Papunta ako ng Taguig. Kaya lagi kong nakikita yun si nanay dyan sa may Gilmore. Nakatungkod yun si nanay. Kapag tuwing dadaan ako yun, inaabutan ko yun. Ba't narating ka dito? Layo. Nga eh. Doon na ito, kunti lang. Ha? Kaya po, ang dami. Dami kaya po. Taga saan probinsya mo? Ha? Taga saan? Bicol. Layo naman. Bicol ako eh. Konsensyahan mo yung binigay ko. Maliit lang yan. Kaya, Sige. Salamat. Ingat. Dito lang ako. Kadaan umaga. Pagdaan ko umaga. Yung mga gango sa Bicol. Bicol pa daw siya. Layo ng probinsya niya, Bicol. Ito mga kagango, meron po. Tinda ng sampagita. Maganda to sa kanya kasi may sampagita pa. Nang ano pa siya. Diba mga kagango? Ito yung pang ito mga kagango Ay, buna. Sorry kuya. Buna, tabi ka kuya. Baka maano. What's up mga kagango? Dito na tayo sa may Lasal. Dito na tayo ng Ortigas mga kagango. Meron marami pa doon mga kagango na hihingi ng mga ano. Kasi dati pa naman ako mga kagango nagbibigay. Nagbiyahe pa kami. Ihatid ko pang anak ng amo ko sa Taguig. Yun. Lagi ako nadaan dito kaya maraming nagbibigay naman ako. Baka sabihin nyo, nagbibideo lang para ano. Dati pa talaga akong nagbibigay mga kagango. Lalo dati, hindi pa pinagbawal yung mga bata. Maraming bata dati mga kagango. Yan, mayroon dyan. Marami dyan. Sa may POE banda, kanto ng EDSA. Dyan, marami rin dyan mga kagango. Oops, alright. Yan. Dito mga kagango. Yo. Tay! Pinsiyahan mo na yan, maliit lang. So kuya pa. Kuya. Maliit. Okay. Taga saan ka? Taga saan kayo? Pasko ngayon mga kagango, kaya ano, mag share ta kahit konti. May natira pa naman tayong konting sa sahod natin, kaya yun ang bibigyan natin mga kagamo. Kahit pa konti-konti lang.
Malay mo, malaki ang balik sa atin dyan. Di ba? Mga kagango. Malapit na tayo mga kagango. Nandito na ako sa may Robinson Galleria. Yun mga kagango, malapit na tayo. Pag-uwi na naman tayo mag-video. Ayan. Sa Galleria na tayo. Okay, dahan natin. Ayan. Tumatawid si ate. Ang ganda ni ate. Ups, ups, ups. Yo, yo. Yo, yo, yo. Oops. Oops. Mamaya naman mga kagango, pag-uwi ko ang mag-video. What's up mga kagango? Uwi na tayo. Uwi na. Kamakadaanan naman tayo dito mga kagango na mga handaan natin. Oops. Oops. Hey. Yup, yup, yup. Oops. Ay. Panibagong araw na naman ang natapos natin mga kagango. Ayan. Let's go! What's up mga kagango? Dito na tayo sa SM Banda, SM Megamall. Yo. SM, ito mga tayo mga kagango. Ayan. Hi SM. Hello. Ding. Whoops. Oh, ati. Wait. Yo, San Juan Plan, San Juan flyover na tayo mga kagango. Paakyat na tayo. Hey, motor. Hurry sa'yo. Oops. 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 Traffic kami lang mga traffic. Ayan oh. Traffic. So, what's up mga kagango? Yun, dito na tayo sa May Santulan. Kaya medyo traffic na naman mga kagango. Traffic. Hi. Tingnan nyo mga kagango. Traffic oh. Yo yo. Grabe sa
traffic mga kagango. Ay, nako. Traffic. What's up mga kagango? Ate, maliit pa yung anak mo ah. Dala-dala mo ah. Ingat ka. Ay, mga kagango. Dala-dala yung bata niya. Ayan. Ang liit pa. Dala-dala niya. Ayan. Ayun. Oh, kawawa naman. Taga saan kaya yan? Siguro yan dito mga kagango. Pumunta ng Maynila. Nandun sa Palaran. Yun. Tapos nasa ano. Alam mo naman dito sa Maynila mga kagango, mahirap dito. Kasi lahat binibili dito. Kaya kung ikaw pupunta ka dito, makupahan ka. Tapos yun. Mahirap talaga. Dala-dala ba niyo? Yung anak niyo. Yan. Ay, ate. Hit pa naman ang anak niya mga kagango. Ayan o. Oh. Tulog na tulog yung bata o. Ayan yung bata. Tulog na tulog o. Ayan. Hirap dito mga kagango. Mga kagango. Pauwi na ako sa trabaho. Kaya pauwi na ako. Dito ko natatapusin ang aking video. Please subscribe. Don't forget to share and like and comment. Bye-bye!